Tapos lalagyan ko lang siya ng asin. Ano ba yan? Ang tagal mo, Besh. Ito na lang. Oh. Para magkalasa siya. Lagyan ko lang siya ng pepper as well. Para pag kumulo dyan, meron siyang konting lasa. Tapos sibuyas. Yan. Tapos pakuluan ko lang siya ng mga 30 to 45 minutes. Ayan. So ready na siya. Pinakuluan ko siya ng mga 35 to 40 minutes. Ready na siya isala. Okay guys, pat dry pala siya. So i-dry mo lang siya. Ito ang aking air fryer. This is the air fryer that I'm gonna review if it comes out really yummy. So I preheated the air fryer for 3 minutes. And then I will then put the pork inside for 40 minutes. Now it's ready. Let me just take that out. So this is very, very simple. And then you put the pork inside. You just have to be careful because it's hot. So that's the pork inside. And you put it back. That's close. And then press roast. And then 40 minutes. So just keep counting. That's 40 minutes. And then start. And that's it. Then I will wait until it's cooked. Guys, so tinignan ko siya 30 minutes. Enough na ang 30 minutes, not 40 minutes. Tingnan nyo. Oh my goodness. Look at this beauty. Ah! Ayan, after 30 minutes sa air fryer, guys. Ready na siya. Oh my goodness. Guys, I'm so excited. Uy. Oh my gosh, napaka-crispy niya. Guys, who needs frying when you can just air fry? Oh my goodness. Ang bilis niya kasi lutuin kasi pinaano na siya, pinakuluan. Dili lang. Ba't ba ako naglalaway? Ano nang maghiwa-hiwa ng professional na? Wala lang. Ang init kasi. Oh my god. Pakita ko lang sa inyo kung ano siya ka-crispy. Kukuha lang ako ng rice na lang. You know what? Ang galing ng air fryer. Grabe. You know. Ang hirap niya kasuan kasi hindi ko siya mahawakan kasi ang init. Tapos syempre, i-boil mo muna yung pork, di ba? Guys, sarap niya. Oh my goodness. OMG talaga. Yan, hinihiwa-hiwa ko na siya. Yan yung result. Ang sarap niya. Yan, so kakain lang ako. Hinihiwa ko na siya. Tapos obviously rice, toyo, at saka yung spicy na ketchup, and some Pepsi. Kain tayo! So, anong masasabi ko sa air fryer? It's really good. It's very useful. Napakalinis kasi walang tumatalsik na mantika. Napakagaling at napakaganda niya gamitin. At saka yung pork, para kading yung lasa niya, para ding piniprito doon sa oil na dati kong ginagawa. Kaya kung maka-afford kayo guys o kung kaya nyong bumili, mag-air fryer kayo. Napakabilis. 30 minutes lang. Done. Crispy na. Ang sarap pa. Kaya I will really recommend the air fryer. Bye guys!